So today, tuturo ko kung paano gumawa ng foundation chain. Una muna gagawa tayo ng slip knot. Tinuro ko na sa una kong video kung paano ko ginagawa ang aking slip knot. So ayan, ganyan. Una, kukuha tayo ng yarn, tapos ilulusot sa loop. Ayan. Yan ang ating unang chain. Tapos, kuha uli ng yarn, tapos lusot sa loop. Ganyan. Ulitin lang. Kuha ng yarn, pasok ulit sa loop. Kuha ulit ng yarn, ipasok sa loop. Yan, ganyan lang. Yarn over. Tapos ilusot ulit sa loop. Kuha ulit ng yarn, pasok ulit sa loop. Yan. Importante kapag gawa tayo ng foundation chain, yung matulis na part ng hook natin o yung ulo ng hook natin, upward siya. Tulad ng sa akin, ganyan o. Tapos, yan, kumuha na ako ng yarn, upward yan siya o. Tapos, kapag ilulusot na sa loop, iyuyuko natin siya, downward naman. Yan, o, ganyan lang. Ganyan lang kadali. Mas madali nating mapapasok sa loop kung ganun ang gagawin natin. Yan ang tamang technique ng paggawa ng foundation chain. Yan, at yan ang ating foundation chain. Ganun lang kasimple guys. Depende sa project nyo kung gaano karami ang foundation chain na gagawin nyo. Ayan. Bye!